Kamusta? Maligayang pagdating sa pag-aral ng wikang Filipino. Huwag kalimutang mag-subscribe. Mag-aral tayo. Hello! Welcome to Filipino language lesson. Please subscribe. Let's study. Hello? Kamusta? Hello? Kamusta? How much? Magkano? How much? Magkano? Have fun. Magsaya ka. Have fun. Magsaya ka. Here? Dito. Here? Dito. Come here. Halika dito. Come here. Halika dito. Come in. Pasok ka. Come in. Pasok ka. Welcome. Maligayang pagdating. Welcome. Maligayang pagdating. Thanks. Salamat. Thanks. Salamat. Turn right. Lumiko pakanan. Turn right. Lumiko pakanan. Turn left. Lumiko pakaliwa. Turn left. Lumiko pakaliwa. Stand up. Tayo. Stand up. Tayo. Sit down. Umupo. Sit down. Umupo. Slow down. Dahan-dahan. Slow down. Dahan-dahan. Delicious. Masarap. Delicious. Masarap. Interesting. Interesado. Interesting. Interesado. Okay. Sige. Okay. Sige. Are you sure? Sigurado ka? Are you sure? Sigurado ka? Yes. Oo. Yes. Oo. No. Hindi. No. Hindi. No problem. Walang problema. No problem. Walang problema. No one knows. Walang nakakaalam. No one knows. Walang nakakaalam. No, I can't. Hindi ko kaya. No, I can't. Hindi ko kaya. Not yet. Hindi pa. Not yet. Hindi pa. See you. Magkita tayo. See you. Magkita tayo. See you tomorrow. Kita tayo bukas. See you tomorrow. Kita tayo bukas. Tomorrow. Bukas. Tomorrow. Bukas. Today. Ngayon. Today. Ngayon. Yesterday. Kahapon. Yesterday. Kahapon. Every day. Araw-araw. Every day. Araw-araw. Almost every day. Halos araw-araw. Almost every day. Halos araw-araw. Good morning. Magandang umaga. Good morning. Magandang umaga. Good afternoon. Magandang hapon. Good afternoon. Magandang hapon. Good evening. Magandang gabi. Good evening. Magandang gabi. Good night, Bob. Magandang gabi, Bob. Good night, Bob. Magandang gabi, Bob. Good luck. Pampaswerte.
Good luck. Pampaswerte. Good job. Magaling. Good job. Magaling. Goodbye. Paalam. Goodbye. Paalam. I agree. Sumasang-ayon ako. I agree. Sumasang-ayon ako. I promise. Ipinapangako ko. I promise. Ipinapangako ko. I quit. Ayoko na. I quit. Ayoko na. He's Bob. Ang pangalan niya ay Bob. He's Bob. Ang pangalan niya ay Bob. I'm Lindley. Ang pangalan ko ay Lily. I'm Lindley. Ang pangalan ko ay Lily. I'm full. Busog na ako. I'm full. Busog na ako. I'm home. Nasa bahay na ako. I'm home. Nasa bahay na ako. I'm lost. Naliligaw ako. I'm lost. Naliligaw ako. I'm sick. May sakit ako. I'm sick. May sakit ako. Take your time. Huwag magmadali. Take your time. Huwag magmadali. Taking a break. Magpahinga. Taking a break. Magpahinga. It won't work. Hindi ito gagana. It won't work. Hindi ito gagana. Try again. Subukang muli. Try again. Subukang muli. That's all. Yun lang. That's all. Yun lang. That's enough. Tama na yan. That's enough. Tama na yan. That's true. Totoo yan. That's true. Totoo yan. That's fair. Patas yan. That's fair. Patas yan. That's excellent. Magaling yan. That's excellent. Magaling yan. Why? Bakit? Why? Bakit? Why not? Bakit hindi? Why not? Bakit hindi? What's this? Ano ito? What's this? Ano ito? Who are you? Sino ka? Who are you? Sino ka? Hold on. Sandali lang. Hold on. Sandali lang. Be careful. Mag-ingat ka. Be careful. Mag-ingat ka. Don't worry. Huwag mag-alala. Don't worry. Huwag mag-alala. Don't give up. Huwag sumuko. Don't give up. Huwag sumuko. I don't understand. Hindi ko maintindihan. I don't understand. Hindi ko maintindihan. Explain. Ipaliwanag. Explain. Ipaliwanag. Like that. Tulad niyan. Like that. Tulad niyan. Follow me. Sundan mo ako. Follow me. Sundan mo ako. Forgive me. Patawarin mo ako. Forgive me. Patawarin mo ako. Forget it. Kalimutan mo na. Forget it. Kalimutan mo na. Let's get started. Magsimula tayo. Let's get started. Magsimula tayo. Me too. Ako rin.
Me too. Ako rin. Is that okay? Okay lang yon. Is that okay? Okay lang yon. Is that right? Tama ba yan? Is that right? Tama ba yan? I think so. Sa tingin ko. I think so. Sa tingin ko. I love you. Mahal kita. I love you. Mahal kita. I like this. Gusto ko ito. I like this. Gusto ko ito. I saw that. Nakita ko. I saw that. Nakita ko. I will go. Pupunta ako. I will go. Pupunta ako. I'll be back soon. Babalik ako agad. I'll be back soon. Babalik ako agad. I'll take it. Kukunin ko. I'll take it. Kukunin ko. I'll check it. Titingnan ko. I'll check it. Titingnan ko. I'm a student. Ako ay estudyante. I'm a student. Ako ay estudyante. I'm fine, thanks. Maayos ako, salamat. I'm fine, thanks. Maayos ako, salamat. I'm free tonight. Libre ako mamayang gabi. I'm free tonight. Libre ako mamayang gabi. I'm going home. Uuwi ako. I'm going home. Uuwi ako. Are you Thai? Tay ka ba? Are you Thai? Tay ka ba? Are you kidding? Nagbibiro ka ba? Are you kidding? Nagbibiro ka ba? Are you married? Kinasal ka na? Are you married? Kinasal ka na? I'm single. Single ako. I'm single. Single ako. Can I help? May maitutulong ako? Can I help? May maitutulong ako? Call you later. Tatawagan kita mamaya. Call you later. Tatawagan kita mamaya. Call the doctor. Tawagan ang doktor. Call the doctor. Tawagan ang doktor. Do me a favor. Tulungan mo ako. Do me a favor. Tulungan mo ako. Get yourself ready. Ihanda ang iyong sarili. Get yourself ready. Ihanda ang iyong sarili. Have you decided? Nakapagdesisyon ka na ba? Have you decided? Nakapagdesisyon ka na ba? How are you? Kumusta ka? How are you? Kumusta ka? How is Bob? Kumusta si Bob? How is Bob? Kumusta si Bob? Here's your change. Narito ang iyong sukli. Here's your change. Narito ang iyong sukli. Keep the change. Sa iyo na ang sukli. Keep the change. Sa iyo na ang sukli. Is it yours? Sa iyo ito. Is it yours? Sa iyo ito. That's a book. Iyan ay libro. That's a book. Iyan ay libro. It's my pleasure. Kinagagalak ko. It's my pleasure. Kinagagalak ko. That sounds great. Maganda ang tunog. That sounds great. Maganda ang tunog. Nice to meet you. Kinagagalak kitang makilala. Nice to meet you. Kinagagalak kitang makilala. Suit yourself. Maging komportable ka. Suit yourself. Maging komportable ka.
Keep in touch. Makipag-ugnayan. Keep in touch. Makipag-ugnayan. Anything to drink? Ano ang gusto mong inumin? Anything to drink? Ano ang gusto mong inumin? Anytime. Kahit kailan. Anytime. Kahit kailan. Anything else? May iba pa ba? Anything else? May iba pa ba? At the park. Sa hardin. At the park. Sa hardin. At about 9. Sa bandang 9:00. At about 9. Sa bandang 9:00. What are you doing? Ano ang ginagawa mo? What are you doing? Ano ang ginagawa mo? Where do you live? Saan ka nakatira? Where do you live? Saan ka nakatira? Where are you from? Saan ka nanggaling? Where are you from? Saan ka nanggaling? Where will we meet? Saan tayo magkita? Where will we meet? Saan tayo magkita? Nikki teach Thai language.